But then, hindi naman po necessarily pag kayo na flu shot, hindi na kayo magkakaroon influenza. Kung magkakaroon kayo ng influenza, nasa-shorten po yung ano po, yung taga na kayo ay mayroong flu. So, ito po, sinubukan ko na rin ito. Ganito po ang paggawa nito. Isang buo pong garlic o bawang, isang tasa po ng fresh lemon juice. Ang lemon po ngayon sa Pilipinas ay karaniwan na po, makikita nyo kahit sa ating public market o sa ating palengke. Sapagkat kung wala po kayong lemon, ang gagamitin nyo po kalamansi. Subalit, sa bawat isang lemon po, kakailanganin nyo ay equivalent po niya ay 28 kalamansi. So, napakarami pong kalamansi. So, mas maganda talaga na lemon na inyong gamitin. 2 kutsarita po ng luya, sariwa po ito, 1/8 na kutsarita ng cayenne pepper. Kung wala po, pwede po kayong kumuha ng sariwa na dinurog na yung siling labuyo. Isang kutsara po ng pulot at 3 tasa po ng pineapple juice. Preferably po ang pineapple juice po natin ay yung fresh. So lahat po na itong nabanggit natin, ito po ilalagay natin sa isang blender. And then, isisave niyo po ito. Ang inyo pong inom nito ay isang kutsara araw-araw. Maganda po ito pag may panahon tayo na lalo ngayon tag-ulan na unso ang trangkaso. Isang kutsara lang po araw-araw at iinumin nyo sa loob ng 1 linggo po. Meron din po tayong antibiotic na pwede natin gawin. So, ito po, nasubukan ko. Basta po itong lahat ng sinasabi ko, sinubukan po ito at nainom ko na. Nature's penicillin po natin. Sasabihin niyo sa akin walang grapefruit. Yung gagamitin po natin instead na grapefruit ay yung suha o pomelo. Isang grapefruit po, mga 3 liha. Depende po kung malaki yung inyong suha. Kapag malaki po, isang liha o isang section po ng inyong suha. Kung maliit po ay 3. Isang orange, 2 lemon, 3 piraso po ng inyong bawang, kalahati na isang malaking sibuyas, 3 patak po ng peppermint oil. Ang peppermint oil po, kung wala po kayo nito, hindi naman kasi laging makikita natin sa mga tindahan, gamitin po ninyo. Ang ginamit ko po ay virgin coconut oil na karaniwan na po sa atin to at distilled water. So, yung pong ating prutas, hindi po natin i-squeeze, kundi alisin lang yung balat, pagsasama-samahin po ito at i-blend po natin. At habang po biniblend, nagdadagdag po tayo ng tubig. Tatanungin niyo po sa akin, gano'ng kadaming tubig? Sigun po sa inyong panlasa, may mga tao po, kamukha ko po, gumagawa po ako laging as much as possible puro, pero nasa inyo po kung natatapangan kayo, pwede niyo pong dagdagan yung distilled water. At sa huli po, doon kayo magpapatak ng peppermint oil or virgin coconut oil. Paano pong inom nito? Okay, yung kalahati pong tasa, hindi po niyo iinumin yung biglaan. Ito po yung pagkakamali ko nung first time ako nag-grabe ko, bakit ganito? Parang hindi naman ata ang epekto. Yun po, yung kalahating tasa, kukuha po kayo ng 1 tablespoon, uubusin yung kalahating tasa pa isa-isang kutsara sa buong maghapon. At sa mga bata po naman, kalahati lang, isang kutsarita sa umaga, isang kutsarita sa gabi. So, ano po ang bisa nito? Ang grapefruit o ang ating suha, ito po ay pampaganda ng resistensya at meron tong vitamin C at nag-aalis po ito ng toxin sa ating katawan o yung lason. Ang orange po, mataas to sa vitamina C at vitamina A. And nakakatulong po ito maglabas ng mga plema. Ang lemon po, isa po itong antiseptic o panlaban sa korobyo. At ito po ay meron po siyang action tulad ng antiviral laban sa virus at gayon din laban sa bacteria. Ang bawang naman po, naglilinis ng ating dugo at tumutulong ito para mabawasan ang ating mga kulani. Ang sibuyas po, nakakatulong po pagpaluwag ng plema at paglabas po ng ating mga plema. Kaya ito ay nagpapaluwag ng ating hingahan. At yung pong oil, nagdadagdag po ng oxygen sa ating daluyan ng dugo. Kapag
dehydrate, like kung kayo panaysukan ninyo, tapos nagtatai po kayo, usually ang nire-recommenda ko po ay yung Oresol na 1 litrong pambansang inumin sa dehydration, 1 litrong tubig na may asin at asukal. But then, mahirap pong inumin ito. Sinubukan ko po. Ako po yung nasusuka dito. So, karaniwan sinasabi ko, magawa na lang kayo na lugaw sa unang tasa, lagyan ng asukal. Sa susunod na tasa, lagyan po ng asukal at salit-salit. Depende po sa pag-inom ay depende so kung gaano kadami ang lumabas sa inyong ng dumi o pagsusuka. Pero doon po sa may gusto ng laalag Gatorade po, instead na bumili po kayo, ay magawa po kayo ng kumuha kayo ng 6 na oranges, kalahating lemon lang, 1 cup ng coconut water at 1 kutsara ng honey. Ang honey po as much as possible yung pong hindi proseso. So yung orange po i-juice ninyo at saka yung lemon, tapos lalagyan niyo po ng coconut water at honey. At ito po ay inyong aalugin at ito ang inyong iinumin bilang inyong Gatorade po para maiwasan ang dehydration. Okay. Kung kayo po ay may mga namamaga sa inyong bahagi ng katawan, halimbawa po natipalo kayo at may masakit po sa inyong tuhod, meron po kami tinatawag na panapag. So yung iba, nung na-recommend ako to sa isang kaibigan ko na po siya, professional, parang natawa siya. Tatapalan mo ako ng repolyo. Matutulog ako ng may sibuyas sa aking tuhod. O may pinya. Anong amoy ko nito? At patatas. So, mamimili po kayo dito. Alam niyo po, subukan niyo po ito. Merong panahon po ng aking mga daliri po ay nasobrahan po ako ng gardening, namaga po ang aking daliri. So, ito po ang ginamit ko. Ang aking ginamit noon ay available ay yung repolyo. So, kukuha po kayo ng 1 pirasong repolyo. Ito po ay inyong pagugulungan ng bote kung wala po kayong rolling pin. So, parang medyo siya lumabas ang kanyang juice. At pagkatapos po, iikot nyo o itatapal nyo doon sa bahaging namamaga ng inyong katawan. Bakit po? Ano bang nasa cabbage? Ito po isang antioxidant at ang specifically po, meron siya pong sulforaphane or chempetrol. So, laban po to sa pamamaga. Mabilis po ang paghilom. Nakita ko na po ito kung paano kabilis ang mga na-sprain po. And then, kung wala po, kung gusto niyo naman, kung matatagalan niyo pong amoy ng sibuyas, ang sibuyas po ay mayroong flavonoid na tinatawag na quercetin. Ito po ang dahilan bakit siya ay anti-inflammatory. So, ang sibuyas po, hatiin niyo na parang ring, yung onion ring. Pagkatapos po, papalabasin niyo ang juice. Huwag po masyadong madiin, slight lang, ng isang bote o isang rolling pin. And then, yung po ang itatapal niyo doon sa bahaging apektado. Tapos, lahat po ito potis. So, ibig sabihin, meron kayong inilalagay sa ibabaw like bandage o panyo o telang malinis. Ang pangatlo po, kung ayaw niyo naman ng cabbage onion, meron tayong pinya. Meron po kasi siyang bromelain. So, ang pinya po, magkakat lang po kayo ng manipis na slice. Kung pwede ring shape para magagawa niyang manipis at itatapal po ninyo. Ang huli po ay ang patatas dahil meron siyang resistant starch, may fiber, at saka may anthocyanin. So, ang patatas po, mag-slice lang po kayo ng maliit na patatas o yung slice manipis po at ilalagay niyo doon sa affected area. Ilang oras po niyo iiwanan doon yun na nakabalot? 8 oras po ang minimum. Usually, ginagawa ko sa pagtulog po, so overnight. Okay, nagkaroon ako ng pasyente na gusto niya tumigil ng paninigarilyo. So, ito pong ibibigay kong formula, hindi po ito para tumigil maligya. Pero, pag kayo merong naninigarilyo kayo, lalo na yung mga chain smoker, ay nandun lagi po yung arches. Usually, binibigyan nila ng mga doktor may patch lang ibinibigay. Hindi ba sabihin, sige, kumain ka na lang ng mint candy. But then, ito po ay pwede ninyong gawin para yung sa bawat oras na yung maghahad kayo manigarilyo, ito po ang inyong iinumin. 3/4 cup ng fresh lemon juice, 1/4 cup honey, and 1/3 teaspoon po ng peppermint oil. You can substitute peppermint oil ng virgin coconut oil. Ito po ilalagay niyo sa isang glass container. At pag gusto na ninyong manigarilyo,
susubo lang po kayo ng isang kutsara ng formulang ito. Huwag po ninyo itong lulunukin agad. Paglalaruin nyo sa inyong bibig o inyong imumumog bago po ninyo ito ay lulunukin. Okay. Para po sa mga diabetes, ang dami po nating mga halaman na pwede nating gamitin. Pero pinili ko lang po itong dalawang to, ang palaya at saka insulin plus, sapagkat ito po, sa dami ng ating mga halaman, ito ang nakita kong talaga pong kung ano ay sabi nila, patok daw po, yung talagang mabisa. So, sa ampalaya po, ang mabisa pong talaga ay yung mga nasa berding bunga. Sapagkat meron itong insulin-like polypeptide na tinatawag na polypeptide P o plant insulin o yung ating kilala na charantin. Kaya meron tayong charantia sapagkat iyon ang ingredient na nasa ampalaya kaya ito nagiging mabuti sa diabetes. Gagawin niyo po ito, mag-extract po kayo ng juice. You can pagka-extract po ninyo, pwede ito yung kanin. At maganda din po na ito po ay inyong isapa. Mas gusto ko po na isapa o steam yung ampalaya kaysa sa karaniwan tayo mga Pinoy, ginigisa natin to, lalagyan pa ng itlog. Mas effective po na as is siya, steam, o kaya ay nilaga sa konting tubig lamang po para mas makatas nyo yung juice. At kasama po ang ampalaya sa 10 mga halaman o gulay na nire-recommenda ng Department of Health. Nakatutulong din po ito para maiwasan ang makatulong sa problema sa atay at gayon din sa HIV. Ito pong insulin plant, napakadali po itong palaguin o costus igneus. Okay. Ito po personal po sinubukan. Kukuha po kayo ng may isang dangkal na dahon. Hugasan po ninyo. Ay advice po na kayo po mismo magtanim ng inyong insulin plant. Napakadali pong buhayin. At isa pa, maiingatan nyo na ito ay hindi malagyan ng usok ng sasakyan. Pwede nyo pong ilaga ang dahon o gawing pulbusin ang dahon. Pero ang nakita ko pong mas mabisa at mas madali pa, kumuha po kayo ng isang dahon, linisin ninyo at ito po ay i-fold ninyo tapos ngatiin po ninyo. Sinubukan ko po ito, nag-start po ako ng aking random blood sugar ay 110 milligram per deciliter. Tapos po, after 1 hour po na nakanguya ako ng insulin plant, masarap po siya kasi lasa siyang kung marunong kayong kumain ng siniguelas, para lang po siyang maasim na siniguelas. Pagkanguya ko po, after 1 hour, yung 110 ko po ay naging 100 na. So, ganun po siya kabilis. At marami pong testimony na after 10 days na kinakain po ito 30 minutes before each meal, 3 times a day. After 10 days po, nakakabalik sa normal ang kanilang blood sugar. Depende rin kung gaano kataas ang simula. Sa hypertension po, ang dami din nating mga halaman. Pinili ko lang po itong dalawang ito. Una-una, yung bawang. Bakit po? Alim sa tibok. Ito po ay nakatutulong magpababa ng blood pressure. Ang tawag dito, blood pressure stabilizer. Hindi lang yun. Binababa din ito ang triglycerides. Kapag mataas po ang triglycerides nyo, nag-i-indicate po ito na baka meron kayong problema sa inyong puso. Ganyan din po nakakatulong magpababa ng cholesterol. Itong cholesterol, isa to sa contributory o nagiging sanhi para tayo magkaroon ng ng high blood. At ito po rin nakakatulong na palagnawin ang ating dugo o tinatawag natin, meron siyang epektong fibrinolytic. So, merong nabibili po nito mga extract na garlic extract, isang kutsara o 15 ml, 3 times a day sa pagkain. So, ang pinanggalingan kong center, ganit pong recommendation nila. Every time nakakain ka ng almusal at tanghalian, mag-steam ka ng 8 bawang. Kung makakakuha po kayo ng native na bawang, yung maliliit, is much better po. So, 4 hanggang 8 pirasong bawang ang inyong steam at sa pagkain nyo, isama nyo po sa inyong kanin. So, tanghalian at hapunan po iyon. Ang isa pang napakabisa sa hypertension
mention at natutunan ko po to kay Pastora Jade ay ang ating siling labuyo. So, pag kami nagme-medical mission, may dala-dala kaming bote ng ano po, itong siling labuyo na binlender ko, sinama ko po sa olive oil. Nandiyan po 1/4 kilo at 120 ml po ng olive oil. At ito po ay iniinom ng isang kutsarita bago matulog o 5 ml. Kapag biglang tumaas, pwede itong yung mga gamot na kita yung sa doktor, meron silang gel na sinusundot ng karaya tapos ipinapatak sa ilalim ng dila. Ito po ay pwede din yung gamitin. Ito po ang yung olive oil nyo na may kain. Maganda po ang kain sapagkat nakapipigil ito ng atake sa puso at arteriosclerosis. So yan po ang ating mga subok na pong pamamaraan ng paggamit ng ating halamang medisina. So gusto ko pong wakasan ang aking lektura. Ito po ay galing sa version ng ang Bagong Biblia. Minamahal, aking dinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay mapabuti ka, magkaroon ng kalusugan kung paano nasa mabuti rin kalagayan ang iyong kaluluwa. Salamat po.